Panibagong umaga, panibagong sipag-sipagan na naman. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! Gaya nga ng sabi ko kanina, nagsisipag-sipagan tayo kaya hindi uso ang planner. At dahil nga hindi tayo naka-planner, ito binigyan na agad tayo ni Grab ng long ride sa malapit lang. First booking natin to. Ito lang oh. Tara na, mamasyal na tayo sa Tagaytay. Let's go! Hatid na natin to. Dahil nga sa sobrang nagsisipag-sipagan ako at akala ko ngayong araw ako ay papaldo. Yun pala, nga. Pero ika nga, ganun talaga, hindi araw-araw ay Pasko ang booking. Kaya naman, tanggapin natin kung ano lang ang ibigay. At syempre, ipagpapasalamat pa rin natin sa Panginoon dahil tayo ay binibigyan ng blessing every day. Habang nga naghihintay ako ng booking, ako ay kumain muna dahil ako ay gutom na. Agoy, ang sarap ng pagkain. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Kumuha na kayo ng mga plato at sabayan nyo ako sa pagkain. Let's go! Tumaba ka man, oh baby ko. Ang pag-ibig ko ay para lang to sa iyo. Wala nang iba pa. Pinapantasya, ikaw lang. Ang sarap mong yakapin, halikan. Ang cute mo, ang sarap mong panggigilan. Halika nga rito, pakurot ako sa bilbil mo. Sige, wag mong problemahin, baby. Kain lang ng kain, wag mo kong alalahanin. Kung ikaw ay tumaba, enjoyin mo lang ang kain habang ako ang kapiling lumaki o lumobo man ng tiyan. Dito mag-aalangan, umpisa hanggang wakas. Siguradong walang bawas, sa'yo lang paparanas. Pag-ibig na tunay, sa mundo mo ako ay magkukulay. Komportable ka sa akin, nasasama habang buhay. Lalo't ikaw ang gusto, pinaka-pangarap ko. Kung kaya't papalusugin hanggang sa pisngi mo'y masarap na tong kurutin. At di bali ng lulobo, wag lang magluloko. At dama ko yun sa'yo, kung kaya't sayo na nga ako. Ang sarap mong mag-alaga, ang sarap mo rin yakapin. Panalo talaga, pag-aya mong kapiling. Walang ibang hiling, sa baby makasal ka lang sa akin. Tumaba ka man, oh baby ko. Ang pag-ibig ko ay para lang to sa iyo. Wala nang iba pa. Pinapantasya, ikaw lang. Ang sarap mong yakapin, halikan. Ang cute mo, ang sarap mong panggigilan. Halika nga rin. After nga kumain ni Tomboy, ay agad naman siyang nakakuha ng booking at dito sa tinatawag na pizza na burger pa. Alam nyo ba, ang sikat na sikat at trending ngayon sa social media, ito ang tinatawag nila na pizza na burger pa, ay along lamang at located lamang ito sa CEA Las Piñas. Kaya kung gusto nyo matikman ang kanilang nagsasarapang burger na pizza pa, ay dayuhin nyo na lamang sila. At alam nyo ba mga master, na maliban sa masarap na nilang pizza, napakabait pa ni kuya at napaka-accommodating niya pa. Kaya naman, kung gusto nyo matikman ang masarap nilang pizza na burger pa, what are you waiting for? Dayuhin nyo na sila. Let's go! Kaya rin sila siguro binabalik-balikan dito dahil nga maliban sa masarap na, mabait pa si kuya. Kaya isa din yan sa asset ng kanilang negosyo. Ang dami ko pang sinasabi, no? Magpipick up lang naman ako ng order. After
ko nga ma-deliver ang order at umuwi ako sa bahay, eto nadatnan ko pa ang mga kaibigan ko rito. Sakto at paalis na sila kaya binidyohan ko muna sila. Shout out nga pala sa inyo, sa inyong mga kaibigan ko na kapag pumupunta kayo dito sa bahay ko ay parang hindi na kayo umaalis o wala na kayong balak na umalis pa. At pwede na! Ang mga puwet nyo ay nagmamagnet na. Ano bang meron sa bahay ko?